Hi guys, I'm Anne and welcome to my channel. So guys, for today's video is another product review. At ang i-review ko today is sobrang nakatulong siya sa akin guys to fight acne. And for me, isa siya sa mga best product na na-try ko. So, okay din siya sa mga oily skin guys. So, acne prone and oily skin. So, if you're interested, just keep on watching. So, ito siya guys. Ayan. Pond's Pure White Pollution Out Plus Purity Facial Foam with Activated Carbon Charcoal. So, ayan. Sabi dito. So, ito yung binili ko guys. 100 grams for 164 pesos. Dito lang sa aming supermarket. So, meron din siyang nakasachet. So, 19 pesos yung nakasachet. Pero ito yung pinili ko para matagal maubos. So, ayan. Sabi dito, with activated carbon charcoal, this deep cleanser extracts out embedded pollutants and impurities, leaving skin so pure it glows. Purify your skin from inside and out. So, smug dirt within the pores. So, yun ang sabi niya guys. So, ayan. So, guys, for the record, 2 weeks ko na siyang ginagamit. And talagang masasabi ko, tried and tested ko na siya. So far ang masasabi ko, sobrang nagustuhan ko siya. Kasi talagang nakakapag-fight siya ng pimples. So, bakit ko nasabi nakakapag-prevent siya ng pimples? So, guys, ako kasi guys, gumagawa ako ng mga makeup tutorial. So, ayun. Gabi na kasi ako gumagawa ng makeup, guys. And, ayun. Syempre, gabi na, and then, kailangan ko siyang burahin kasi nga matutulog na rin ako. Wala kasi akong micellar cleanser or makeup remover. So, ang ginagawa ko, yung sabon lang, ordinary sabon na ginagamit ko at saka tubig. So, yun. So, nung una guys, yun ang ginamit ko. Sabon lang at saka tubig. Yun nga, kinabukasan, nagkaroon ako ng pimples. So, para makita nyo guys, hindi na ako nag-foundation or nag-powder para makita nyo yung condition ng face ko. So, ito yung makita nyo yan guys. Yung pimple mark na yan, yan yung nakuha ko nung first day. So, ayan. Yung first day guys, hindi pa ako gumagamit nitong Pond's Pure White. So, yan. Yung sabunan at tubig. Ayan yung pimple mark guys. Malaking pimples yan. So, ayun nga. Kinabukasan, gumawa ulit ako ng makeup video. So, ayun. Ganun pa rin. Nilamos ako. Ganun din ang ginawa ko. Same lang. Sabon lang din at saka tubig yung pang hinihilamos ko. So, kinabukasan, nagkaroon ulit ako ng pimples. Ito guys. Ito yung pimple mark. Malaking pimples din yan. Ako kasi guys, minsan lang ako magka-pimples pero malalaki kapag magkaroon ako ng pimples. So, ayan yung pimple mark. Yan. So, yun. 2 days guys straight na nagkaroon ako ng pimples katapos kong gumamit lang ng sabon lang at saka tubig. So, ayun. Medyo na-bother ako kasi 2 pimples na eh. So, ayun. Hinanap ko to. Nakita ko to sa bag ko. Medyo matagal ko na kasi siyang binili pero hindi ko pa siya nagagamit. So, hinanap ko siya. Antrinay ko. So, ayun. So, guys, nung unang-unang napansin ko nito, guys, nung first time kong gumamit nito, meron na akong 2 pimples. Nung first time kong gumamit nito, morning at saka gabi, kinabukasan, nag-dry na agad yung pimples ko, guys. So, nag-dry up na. Alam niyo yun, hindi na siya masakit kapag itatouch mo ganun. Nag-dry na yung pimples ko. So, at saka ngayon, pang ilang days na ba ito? Medyo nag-fade na rin siya. Ayun. Medyo nag-fade na rin yung mga pimples ko. And then, yung gumawa ulit ako ng video, guys, ng makeup video. So, ito na yung ginamit ko. Ayan. So, syempre, buburahin ko lang din yung makeup ko kasi matutulog na rin ako. So, ayun. Ito na yung ginamit kong panghilamos. So, kinabukasan, usually, magkakaroon talaga ako ng pimples kapag
mag-makeup ako. Pero nung ginamit ko na to, wala guys, isang pimples, hindi ako nagkaroon ulit ng pimples. So ayan, sobrang effective talaga siya guys, masasabi kong effective talaga siya to fight acne. Ito na lang din yung ginagamit ko hanggang ngayon. So hindi na ako nagkaroon ng pimples guys. Ayan. At saka unti-unti na rin nag-fade yung pimple marks ko dito. Tsaka yan. And bagong hilamos lang din ako guys, naglagay lang ako ng kilay at saka lip tint. So ayan. So masasabi ko medyo drying siya sa face. So makikita niyo naman medyo drying siya sa face guys. Talagang nalilinis niya from the deepest of your pores. So ayan. Super effective siya guys. Ang isang ayaw ko lang sa product na to, medyo mahapdi siya sa ilong kapag malagyan ng bula. So ayun, kaya make sure na hindi malagyan yung ilong mo kasi medyo mahapdi siya. So ayun, at saka medyo drying din siya sa face. Pero nako-combat din naman yan kapag maglagay kayo ng moisturizer. So ayan. At saka napansin ko nito guys, pagkatapos nyo manghilamos, feeling niyo sobrang linis ng mukha niyo. Yung parang wala talagang natirang oil at dumi sa mukha niyo. Ganun yung feeling niya. So if you ask me if I recommend this product guys, yes na yes, sobrang i-recommend ko siya sa inyo kasi sobrang nakatulong siya sa akin to fight pimples. And so ayun, sobrang okay na okay siya sa oily skin and acne prone skin guys. Sobrang okay na okay siya sa mga oily skin, just like me minsan, kasi napansin ko nung ginamit ko siya, hindi na masyadong oily yung face ko, and ayun, na-prevent niya yung face ko na magkaroon ng acne. So ngayon wala na akong acne kahit ilang beses na akong gumawa ng makeup videos guys, hindi na ako nagkaroon ng acne ulit. So ayun, sobrang i-recommend ko siya sa inyo guys kasi sobrang nagustuhan ko siya. So ayun. So I think this is all for this video. I hope you enjoyed watching, and if you like this video, please give this video a thumbs up, and don't forget to subscribe to my channel guys to be part of my family. So ayun, thank you so much for watching, and I'll see you in my next video. Bye.